Isang magandang gabi sa ating lahat mga farmers. Welcome back sa channel natin. So ngayong gabi ay ika 25 days ng ating alagang broiler chicken mga farmers. At ito yung time na kakatayin na natin, no? So yan yung ating mga alagang broiler mga farmers. Malalaki na din sila. Yan sila mga farmers. Yung iba natutulog. So kung mapapansin nyo ay wala na silang feeds, no? Yung ibang feeder ko ay nilagay ko na dyan sa labas, no? Kasi wala nang laman. Pinapaubos nila natin yung feeds nila mga farmers ngayong gabi. Yan yung automatic feeder, mayroon pang laman ng konti lang, pero maubos na din yan. Paubos na natin yung mga farmers. Din natin binigyan sila ng feeds para sa pagkatay natin, no? Maya maya mga 2 AM kakatay na tayo. Kasi ngayong gabi mga farmers ay nasa 10 na to dito ngayon, no? 10 PM na. So ngayong 25 ng December. So Merry Christmas sa ating lahat mga farmers. So magkakatay na tayo ng broiler chicken, no? Mga mamayang 2 AM. So kaya yun natin ginawa sa ating broiler chicken. Bago natin katayin ay kailangan natin na tanggalin sila ng pagkain, no? So syempre pinapubos natin sa kanila yan, kunti lang naman kasi yan mga farmers. Pinapubos lang din natin yan, mga snack lang nila yan, no? Yan din. Pero yung dito sa kabila medyo wala na din, no? Wala na din. So titibangan na natin mga farmers yung ating alagang broiler chicken, kung ano na yung timbang nila ngayon para sa ating pagkatay, no? Mamaya maya. So ito na mga farmers, kukunin natin yung medyo malaki-laki sa kanila, no? So ito na. So yan mga farmers, nagtimbang tayo. So wala nang kinain yung ating alagang broiler chicken mga farmers. So tumitimbang siya ng 1.840, no? So mula kanina walang kinain yan. So hindi nadagdagan yung kanilang timbang mga farmers, no? Na kahit kunti lang, no? So dumagdag naman yung timbang nila, mga ano siguro mga farmers, 30 grams, no? Mula ka gabi. So kaninang umaga kasi ay medyo hindi na tayo nagbigay ng pagkain, no? Para sa kanilang fasting. So yan mga farmers, yung timbang nila 1.830, no, 38. So naitibang nating broiler chicken. So mamaya maya mga farmers, magkakatay na tayo. So mabilis lang talaga yung pera dito, no? Sa pag-alaga ng broiler chicken mga farmers. So harvest time na tayo, no? So yan, medyo malaki pa talaga. Hindi ko alam kung anong timbang yan. So susubukan natin timbangin yan mga farmers, no? Kung ano yung timbang ng broiler natin na yan. So yun lang mga farmers sa gabing ito, no? Yung timbang ng ating mga broiler sa 1.8, 1.7. So okay na yan mga farmers, no? So walang kinain yan mga farmers. So pag may kinain kasi magdadagdag pa yun sa kanilang timbang, no? Ng mga 30 grams. Kasi marami yung magkain yung ating alagang broiler chicken mga farmers. So mamaya maya kakatin na tayo, no? Tingnan nyo naman yung ating broiler mga farmers, mas malaki pa dyan, no? Sa painuman, no? So halatang halata na maganda yung pagpapalaki natin sa kanila. So napakasaya natin mga farmers kasi magkakatay na tayo. Yan din yun, malaki na din yan. So halos lahat mga farmers malalaki, no? Yan din. So may iba siguro dito na abot na ng 1.9. Hindi natin makita
Pero syempre mga farmers, nasa ano lang yun, nagre-range lang yung timbang nila. 1.7, 1.8. Pero meron din 1.6. Pero magpupunta na yun sa 1.7. So yun. Pero okay na din yung mga farmers. Kasi na-fasting na din natin sila. No? So yun yung kagandahan. No? So yun lang mga farmers sa gabing ito. Maraming salamat yung lahat. God bless us all. Mabait ang lahat mga farmers.